sino na? Sino ba pipiliin? Sana ako naman piliin, di ba? Tara, ano, naka-play na. Shoutout mo. Shoutout nga pala sa nilibre ko mga kapilo. Uy? Ano? Papalaga na naman. Alright. Hindi yan. Hey guys! Welcome to our vlog! Angge, Janelle, Carl. hey! So ayun na nga, ang purpose ng vlog na to is explain ni Carl. Yan. So yun nga, binigyan kami ng pitas for our applied economics na magkakonduct ng iba't ibang interview regarding sa aming pitas. Yun lang. So, yun na nga. O, Ano ba about yung saan? ano ba pagpipilian natin? Ano ba yun? Siyempre, hindi pa huli yung McDo. Yan yung maraming broken dito eh. Tapos sa Jollibee, siyempre masarap ang chicken joy ko. Hey! So, yun na nga. Maghanap tayo ng mga 15 na respondents. yes, na pagtatanungan natin at pagpipilian nila kung anong gusto nila, McDo or Jollibee. Yeah. So, yun. Let's go. So, let's go. Maghanap na tayo ng 15 Go! So, yun nga, may first respondent. So, hi kuya, ano name mo? Hi kuya Ian. So, ayun nga, may tatanong sa'yo sa bar. So ano nga bang pipiliin mo iyan na mukha? Yung Jollibee na malaki ang chicken joy? O yung McDo na lagi kang iniiwan? Ano talaga? Kasi, bakit McDo? Sa affordable. Masarap. Mas masarap. Bakit yung chicken joy ko di ba masarap? Ay, dugo ka minsan. So, may pagtatanong kayo. So, kaya thank you kay Ian. So, gusto may makuha na. Hey! Sabi nun. Guys, this is second respondent. So, ate, ano name mo po? Ano? Yun, si Ate Emil. So, ate, may tatanong sa'yo si Carl. Ano bang pipiliin mo? Yung chicken joy na lagi kang masaya? O dun sa McDo na lagi kang malungkot? Kinuha na kami sa dulo. Bakit Jollibee naman? Mas masarap. So, ayun, Alam mo na. te. 1 point for Carl. So, thank you, ate. Yun, may isa na naman tayo respondent na tatanungin. So, yun natin, ano nga pala nito? So, ayun, ay Ate Kay. Then, may tatanong sa'yo si Carl. Yan. Ano nga ba pipiliin mo? Yung Jollibee na lagi kang papasayain? O yung McDo na lagi lubos lang ibibigay sa'yo? Uy! So, ayun, thank you, ate. Thank you po. Tayong sa respondent. So, may ate, anong name mo? Janelle.
Ikaw ako. Sila ganyan. Ganito, papapiliin ka namin. Ano sa'yo, Carlo? Siyempre, Jollibee bigla ako sa'yo. Nangiti ka sa akin. So sa akin, McDo. So ngayon, papiliin ka namin. McDo, Jollibee, hindi ako. So McDo. Bakit McDo? Marami ka ba tara? So ayun na. Ako ng chicken turbo. So ayun, sa'yo na spano natin si Ate Donna May. So Ate Donna May, may tatanong sa'yo si Carl. Ano ulit yung pipiliin mo? Yung Jollibee na papasahin ka sa kada kagat mo ng chicken joy. O yung McDo na lagi kami iwan. Dalawang isip si Ate. Yung McDo. Sabi mo tayo siya, bakit McDo? Kasi yan yung nakasanayan ko simula nung bata ko. Pati hanggang ngayon, yan yung favorite. Tandaan mo ka lang. So thank you Ate. So next sa spano natin ay Kuya. Ano name mo? Ako pa na sino. And Kuya Nick. So may tatanong sa'yo si Carl. Ano ba pipiliin mo, boy? Yung Jollibee na lagi kang papasahin. O yung McDo na lagi kang papalubot eh. Ano, Jollibee? Bakit Jollibee? Kasi nga papasaya ka rin ba? Bakit? Doon tayo sa nagpapasaya sa atin. Thank you. So next sa spano natin si Ate. Ate, ano ito ninyo? May share kasi. So si Ate, ano? Si Ate Cruz. So may tatanong sa'yo si Carl. Yan. So, si Carl, anong pipiliin mo? Yung Jollibee na papasahin ka sa kada kain mo ng chicken joy? O yung McDo na chicken na lang nagpapalungkot ka? Lagi mo lang. Piliin mo dyan. Ay, bakit Jollibee? Kasi masaya. Siyempre, piliin mo dapat. Saan ka bisa? Spano natin si Ate. So Ate, name niya. Sheena. Si Ate Sheena. So Ate Sheena, ito si Carl. May tatanong siya sa'yo. So, ako si Carl. Saan ka mas masaya? Sa Jollibee na may joy? O dun sa McDo na walang joy? Jollibee. Jollibee. Bakit sa Jollibee? Hindi kasi ako Kasi, mas masarap yung sa Jollibee. Ay, hindi naman. Mas okay yung sa Jollibee kasi mas patok siya sa mga Pinoy. Kaysa sa McDo. Kasi sa McDo, pwede siya sa ibang bansa. Yung Jollibee, dito lang talaga sa Pilipinas. Pero meron siya sa ibang bansa. Pero mas patok siya dito. Yan, support local, di ba? Thank you po! Ito na ang next nating respondent. So, ate, ano pong pangalan niyo? Eliza Peña Rubio po. So, ayun natin, Eliza, may tatanong sa'yo si Carl. So, anong pipiliin mo? Jollibee ba o McDo? Jollibee, walang pag-aanin lang. So, ayun, bakit ka? Kasi masarap. Yun. Dahil daw masarap na Nabusog ako sa Jollibee niya. kumpara sa McDo. Yun. Thank you. So, ito ang next respondent natin. So, ano pong name niyo? Jamaica Rose Corteza. So, ito po si Ate Rose. Si Carl! Ano ba pipiliin mo? Yung Jollibee na papasahin ko o yung McDo? Siyempre, din ako sa Jollibee. Kasi din ako sasaya. Tsaka mas masarap. Mas masarap. Yan, binili na ang Jollibee. Binili sa akin. Yan. Ayun, thank you, Ate Rose. Ito, next respondent natin. So, ano pong name niyo? Ano kayo pagkadyanin? So, Marita, may tatanong sa Carl. Ano ba pipiliin mo? Yung Jollibee na bida ang saya o dun sa McDo na lang McDo? So, yung binili ng Jollibee, wala lang daw kasi masarap. So, yan na tayo next respondent sa atin. Kaya ano pong name niyo? Ikaw? Yan. May tatanong sa inyo si Carl. Ano ba pipiliin niyo? Yung Jollibee na bida ang saya? Masasaya ka or dun sa laptop mo ng McDo? Jollibee. Ikaw muna, bakit McDo?
Bakit dyan? Yun na kasi yung nakasanayan ng pinupunta namin na boys. Family? Thank you po. Thank you guys. So next is partner natin si Ate. Anong gawin niyo? So ayun, si Ate Anne. May tatanong sa'yo na si Carl. Ano ba pipiliin mo? McDo o Jollibee? Wala, kasi hindi naman ano kayo pag Bakit dyan? So ayun, pinili niya Jollibee, hindi naman ako. So, ayun na nga. Yes, pandan. Ano po name nyo? Konti mo mo kilala? So, bro, kote may tatanong sa'yo si Carl. So yun nga, no? Ano pipiliin mo? Jollibee o McDo? McDo. Ewan ko rin, pero lagi ako makain din sa mga sauce mo kaysa sa Jollibee. So, wait. So, ayun, pinili niya McDo dahil doon daw dami siya. So, thank you. Sige po. Hey guys! We're back. So, that, our interview was successful. So, ano? Do you guys know who wins? Do you wanna know? Kung Jollibee ba or McDo? So, sino ba nanalo, Carl? Jollibee. Hey, Jollibee! Okay lang. So, why Jollibee? Hindi man taga ako pili-pili. So, why Jollibee? Bakit nga ba Jollibee? Oy, Jollibee. Hindi daan saya. Because the Jollibee has the most cheapest price and it was the most... It is just the cheapest price. Ba't ba may nagko-comment niya sa Gedli? So, again, O sige, mag-away mo na kayo. Sige. game. O, bakit nga ba Jollibee? It was the cheapest and the one they preferred the most. And most of them answered that nakasanayan na daw nila simula pagkabata. Yun. So, pantropa lang naman talaga yung pang-McDo. So, ako lang talaga yung nagmamakdo sa amin lang. So, ano na? So this Sikat is mo na ito, ah. this is our end of our interview. Thank you guys for watching. Bye. It's me, Angge. It's me, Janelle. It's me, girl. Hey, takpan mo na, Carl! Takpan mo na! Attitude ka. You make me feel